How I apply for a job in Upwork. So, bali dito po no, sa site po nila, makikita po natin. Pag gusto mo mag-apply ng work, pupunta ka lang po dito yan sa find work. So, click mo po yan. Kasi po itong my jobs, yung mga trabaho mo na, yung reports, mga transactions mo po sa Upwork, yung messages mo po mo po at ng client mo. So, pag dito po sa find work, sa may left side po, makikita nyo rin po yung mga categories. Meron pong accounting and consulting, admin support, customer service, data science and analytics, design and creative, engineering and architecture, IT and networking, legal, sales and marketing, translation, web, mobile, and software development, at saka po writing. Kasi nga po pag tinignan mo siya, napakadami po niyang trabaho. No? So yung iba po, bago ko po makita yung gusto kong work, nakakaabot po ko ng mga ilang pages. So ang ginagawa ko po dyan, para hindi naman po sayang yung oras, dito po nakikita ninyo merong experience level, job type, number of proposals, ganyan. Ako po, madalas ko pong chine-check po ito yung 1 to 9 hires sa client history po, no? Tapos 10 plus hires. Hindi po ako masyado dito sa no hires kasi po minsan nandyan po yung mga nag-i-scam. Meron din po kasi minsan nag-i-scam dito. Or minsan po parang testing lang po yung iba. Kaya kumbaga po sayang yung mga connects mo. Yung mga connects mo po, yun po yung ginagamit mo sa pag-apply online. At sa kanila po sa Upwork. Na po, saka ko na lang po explain yung connects na yun sa mga susunod na videos ko. So, ganyan po. So, makikita mo po dyan, ito pong hourly, fixed price. Dati po, hourly lang yung inaano ko. Ayoko ng fixed price. Pero, ngayon po, okay na rin po sa akin yung fixed price. Basta okay po yung client na po. So, pag ginanyan mo po, madami pa rin po yung mga work na hindi ko naman alam gawin. So, kaya po ako madalas dito sa may search for jobs, ang nilalagay ko po dyan, una, format. Yan, format. So, kasama na po lahat dyan. Formatting, format po sa anong klaseng format po yan. No? So, makikita mo po dyan, yan, tulad po yan, person for text formatting yan. Pag yan, marami na po budget format, yan. Lahat po ng klaseng formatting na work na. Pero syempre po, hindi rin po yan lahat. So, pupunta po ako sa second page, ganyan. Madalas po kasing format na pinipili ko, formatting ng documents po, na alam ko pong gawin. Yan, nakikita mo po, book layout, developer needed for design ebook, yan. Marami pa po yan na ilang mga pages. So, pag wala na po akong makita dyan, nalagay ko naman po dito sa taas, Word naman. Word. So, lahat din po ng na may salitang Word, makikita mo po dyan. Yan, Word, yan. Hanapin mo lang po kung anong gusto mo. Yan, natin support, need my budget adjusted and reformatted. So, makikita mo po siya dyan. So, tingnan ka lang po hanggang gusto mo. Yan, ganyan. Tapos, hanapin ko lang po. So, pagka may nagustuhan po ko dyan sa mga yan, doon pa lang po ako nag-a-apply ng work na po.
So, halimbawa po, ayan, may nagustuhan ako. Halimbawa po, ang nagustuhan ko ay, ito, budget format. Ayan. I-click ko po yan. Tingnan ko yung client, kung okay siya. Titignan ko kung may na-hire na ba siya. Ayan, hihira mo po yung ano niya. Kung ano yung skills na gusto niya. Tapos kung may ini-interview na ba siya, kung may na-hire na siya. Tapos titignan mo rin yung kanyang naging mga patrabaho. So kung okay naman po, at gusto ko yung work, nalagay ko lang, magpipindot ko lang po itong submit a proposal. So, dito po sa client na to, kailangan niya ng 2 connects. Ano po? Yung connects nga po, ginagamit siya sa pag-a-apply sa Upwork. Automatic po yun, meron kang 10 free connects sa loob ng isang buwan. So, ganyan po. Tapos, introduce yourself. Yan po. Tapos po, yung cover letter. Ilagay mo siya dyan. Tapos yung rate mo. So, gusto mo $10. Ganyan. Tapos, siyempre po, merong service fee ang work po. So, pag okay na po siya yan, halimbawa yan, nag-apply ka na, submit mo lang po yan. Submit mo. Proposal. Ganyan. Yan. Hindi po pwede kasi wala pa po ang cover letter. So, minsan po, kailangan mo rin mag-attach ng files kung gusto ni client, kung may hinihingi siyang file. Yan, sagutin mo lahat yan. So, pag ganun po, yun na, submit mo na siya. So, okay na po siya. So, kung gusto mo ulit mag-apply ng work, yan, gusto ko po ulit mag-apply ng work, punta lang po ako ulit doon kung saan ako natapos. Ganun po siya. Okay po. Sana po ay may natutunan po kayo ulit sa akin at salamat po sa panonood. Kung may mga katanungan po kayo, pwede nyo pong i-comment po sa baba po ng video ko at sisikapin ko pong masagot po iyan. Bye po. Salamat po ulit.